Ay shit, San Manuel na to guys. Sorry, San Manuel na to. Okay, wala kasing arko eh. So this is Barangay Santo Domingo, San Manuel. Welcome to our San Manuel episode. Sit back, relax, and enjoy. Let's go. What is the happening in the here? Oh. Sitio Cabatuan. Oh, may drone. Daming nag-counterflow. Masikip yung daan ah. Daming dumadaan, masikip yung daan. Dahil na ito counterflow eh. Kaya dun yung bayan nila, bakit papunta sila dito? Wait lang, check natin sa Google. Dami kasing sasakyan, hindi ako makahinto. Ayun, hindi ka na. Sa birthday.
Akala ko doon. Panelco 3. Your will be done. Hey, San Manuel Town proper. Ano? Yes, sir. Cementerio to. Punta sa cementerio, guys.
Police station, fire station. One Silaya Sped Center. Features lang. Sarap ah. Uy, naglalaro. Pari. Ay. Voter registration.
pala tandaan ng buti. May hams pala dito, guys. Tiyanan, Barangay Giset Norte. Baka na siya. Ay, sorry. Ay, hindi, galing na ako dito eh. Ay, wait lang. Pili tayo ng ano. Pili muna tayo ng tubig. Oh, save. Ay, sobrang doon pala. Gagi. Ayan, bumili tayo ng konting snacks. Ano, galing nila dito sa O-Save, walang plastic na. Ano, talagang ano, ikaw na bahala. Kaya dapat pag bibili kayo dito, may ano kayo, paper bag. Dumi-dumi ng dumi-dumi ng top box ko, hindi naririnisan. So punta tayo dun sa park nila. Sabi Dinosaur Park eh. So tingnan natin yung Dinosaur Park. Pahinga muna tayo dun kasi pagod na ako, galing yung last episode nito ano, Binalonan. Tapos ngayon ano naman, San Manuel. So madami akong ginawang episode ngayon kasi ano guys, bali basta may free time ako next week, kaya makakapag-edit ako, kaya nag video na ako ngayon. So Dinosaur Park. Yan, saan pwede mag-park pa rin?
Oh. Pwede ba dito? Pwede. Pwede dito guys. Lagi ko lang yung helmet ko dito. Sana hindi mawala. Yan. Tsura ko ah. Iyan. Ay putik. Ganda ng park nila. Open 7 AM. Close. Free ito, free. Pasok tayo. Pwede siguro dito. Wala pa. Pwede? Pwede ba? Ayun, pwede. So, dito muna tayo guys. Kain muna tayo. Off ko muna yung camera. Pag may baby na kami, pupunta ko dito sa ano, San Manuel. Ayan o. Ganda. Ang peaceful dito eh. Wala pang masyadong sasakyan eh. Ay, patay ka. Huli ka. Tayo na tumakbo. 806 IGC. Nahuli. Hindi pinansin eh. Hindi natin kita. Tumakbo. Take the next right, then turn right. Ay, parang dito. Wait lang. Dito. So, ayun guys. Turn left onto Rizal. Bali, dito na matatapos ang vlog natin, ang video natin for San Manuel. And so
If you enjoyed the video, don't forget to like, share, and subscribe. Siyempre, click nyo na rin yung notification bell para updated ka pag may bago tayong upload. So, yun. Thank you for watching and peace out. See you sa next episode.